Naigit ni pagpatungpal ti Land Transportation Office to plan biyaheng ayos. Binisita digiti kaming ti ahensya digiti na dumaduma bus station tapnon siguradwen ang natalged ti kasasaad digiti lugan, drivers ken pasahero. Gaputa manamnama ang umato ti bilang digiti pasahero bayat iti panakaobserba iti piyesta ti minatay, kayat da siguradwen nga agbalin an nayas digiti kalsada. Actually, sir, nag-start po namin October 20 hanggang November, susi November 4 onwards pa. Baka ma-extend pa yan kasi yun ang dagsahan ng pasero na papunta sa kanilang bahay at saka sa kanilang mga towns. At pagbalik naman later on, dapat masigurado natin na lahat ay sumusunod sa tamang requirements sa pagmamaneho ng sasakyan at nasa roadworthy ang lahat ng mga ating mga sasakyan. Inbatid ti LTO nga addadan digiti lugan asaan da pinalubusan nga agbiyahe gaputa saan na natalged digitoy. Adda digiti kalbon iti ligay na ken digiti saan na maibilang natalged pa iti brake fluid na. Malaksid iti sagay sa apan ng check-up da kadagiti lugan na iwayat pa iti surprise drug test. Bayad iti operasyon da kunada nga addadan digiti naduktalan da posible ang nagpositibo iti drug test. Kahapon nga, meron na tayong mga drug testing activity somewhere in Bigan. So, nag-contact kami ang joint operatives ng PDEA, DOH, PNP, Highway Patrol Group, at saka yung LTO. May na-positibo doon, mga dalawa, isang driver at sa isa kang konduktor sa isang bus lang. Saan met nga ibilang digiti nakasarasarita mi iti bus station ang pakakumikuman iti operasyon ti LTO. Punada na sayaat nga da iti kastoy nga aktibidad kadagiti apanawen tapno nagtalinaed ang natalged ti riknada. Okay lang sir, mayat for the safety of the passengers. So, when, okay lang sir. May alatawon sir tanong makita digiti safety digiti biyahe. Hamit nga makaabala kada kayo sir. Okay lang sir. Nang rugi ito operasyon ti LTO iti October 20 ken nagpatingga dayto into November 4 ngem adda iti posibilidad na ma-extend. Idaw dawat ti Land Transportation Office kadagiti drivers ken kastameten kadagiti pasahero itinan anay panagawat ken pasensya. Kunay ti ahensya at ti uplan biyaheng ayos ket para metlaing iti pagsayaatan ti amin. Dapat siguro din natin magtulong-tulong ho tayo. Hindi ho pupunta LTO para manakot, kundi pupunta dito para tulungan, ayusin, at tingnan ang lahat ng kapakanan ng lahat ng mananakay sa ating mga buses. Mark Magdirila, Balitang Solid North.